teka lang. Sino na naman yung kachat mo? Nung nakaraan ka lang na bambu ng asawa mo, ayan na naman. Manong driver, magbago ka na. Uwe, hindi daw chicks. Ano? Gusto mo kumita ng malaking pera? Ha? Gusto mo maging milyonaryo? Gusto mo ba ng 10 milyon? Wow! O hanapin mo si Kibuloy. Yan po ngayon mga kabisyo naglabas na po ng poster na kung saan wanted po at may pabuyang 10 milyon kung sino man ang makapagsasabi kung saan po si Kibuloy. Ayon po sa balitang ating nasagap. Eto na. Hindi na natin patagalan to. Labas na tayo dyan sa mga usaping ganyan. Eto, magandang pag-usapan to, Tang. Isang simpleng post sa social media ang nagdulot ng inspirasyon at paghanga sa marami ng ibinahagi ni J. Mark, ang isang bagong nagtapos bilang Bachelor of Science in Business Administration sa Davao Oriental State University. Ang isang espesyal na video kasama ang kanyang lolo at lola sa gitna ng palayan. Wow! Kasi pagdating ni J. Mark sa kanilang bahay, dapat magpapapicture siya sa kanyang lolo at lola na malamang nagpalaki sa kanya, tumulong sa kanyang pag-aaral, pero nabalitaan niya na ang kanyang lolo at lola nandun daw sa bukid at nagtatrabaho sa palayan. Kaya si Dudong hindi na nagdalawang isip na pumunta sa bukid. At kaya doon na nakunan yung video at nagkapagpa-picture sila sa gitna ng palayan. Okay mga kabisyo, wag na nating patagalin to. Kasi masakit na yung singaw ko. No. Kaya pag nagsasalita ako, parang iba ang tunog. Eto na, logican na natin to, Tang. Ay sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po sa karamihan sa mga nag-graduate yung i-flex ang mga magulang o mahal sa buhay nila na nagpakahirap para makapagtapos sila. Bilang pagtanaw po ito ng utang na loob, di ba? Hindi po ng kagaya na makikita natin sa Facebook na nagpo-post ng mga money garland, Wow! money bouquet. Oh no! O, di ba? Anong tawag dito, Tang? Ang tawag dyan, pasikat! No. Tama nga naman. May punto si Tanghenyo. O, di ba? Now, mga kabisyo, logican po natin. Ang pag-video po ng nag-graduate na nakatoga pa sa gitna ng palayan kasama po kanyang lolo't lola, nagpapakita lang po ito ng pagpapasalamat, pagkilala sa kanyang sakripisyo at pagpapaalala sa pinagmulan. At syempre, pagpapahalaga sa edukasyon. Ito rin po ay nagsilbing inspirasyon para sa iba. Alam nyo mga kabisyo, maging ako boards, alam ko during that time nung nag-graduate ako ng high school, hindi na ako mapagpaaral ng aking magulang. Kasi ang tatay ko may sakit, walang trabaho. Yung nanay ko sa bangketa lang nagtitinda. At kaya ang ginawa ko, dahil may desire ako mag-aaral, sumubok po ako kumuha ng exam for scholarship sa Jerry Rojas Foundation. And by the grace of God, ayun, nakapasa ako, and the rest is history. Ganyan lang yan, boards, di ba? Kinakailangan lang po kasi nating tandaan po, mga kabisyo,
na dapat lang po marunong po tayong, dapat meron po tayong may, sinatawag natin nga, may desire sa ating mga puso. Kasi hindi po sapat yung may desire ka lang. Kinakailangan din po kasi na yung nasa puso mo ay may kasamang aksyon. 'Di ba? Dapat talaga hindi lang po yung basta may desire ka lang. Parang ginawa mo sa misis mo. 'Di ba? You desire for her, kaya niligawan mo siya. Anong ginawa niya, Tang? Ay, siyempre, kinorner. At siyempre, kinantuhan. Pambira. O kaya nadali mo. Diba? Desire comes with action. Diba? Hindi pwede gusto ko magtrabaho tapos hindi ka naman naghahanap ng trabaho. Anyways, mga kabisyo, bilis ng oras. Kami po ay magpapaalam na. Ang tabayanan na, susunod na. Totoy Bato, ang huling linggo. Oh, no! Ako po si Diego Bandido. Laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Totoy na Love, ang huling linggo. Susunod. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!